Welcome back to my channel! For today's video, magluluto po tayo ng sinigang na hipon. Ayan, nalinis na natin yung ating hipon. And also our kangkong. Kailangan natin ng eggplant, radish, okra. And gagamit tayo ng tamarind paste. And one tomato. And yung ating chili pepper, onion. Prinosen ko yung chili. Kaya ganyan ang kulay. So, onion. And kailangan din natin ng fish sauce and pepper. So, ayan guys. Simulan na natin. So, ayan guys. Kailanganin natin ng saucepan na magpapainit tayo ng water. So, on na natin yung ating kalan or on the fire. Ayan. Then, ilagay tayo ng water. Ayan. Ilagay natin yung onion. Ayan. Balatan natin yung onion. Then slice. Oops. Ayan. And tomato. Yan, yung radish din. Dahil maliliit yung radish, iwain lang natin ng pabilog. Pwede rin kayong gumamit yung daikon radish. Yung puti. For me, ito kasi yung available. So, ito yung gagamitin. Yung red. Red radish. Slice lang natin. Ganyan. Malapit nang kumulo yung tubig. Tapos, nilagay natin siya sa tubig. Papakuluan siya ng 8 minutes. Ayan. Cover. And boil natin siya ng mga 8 minutes. So, habang nagpapakulo tayo ng ating tubig, i-prepare na natin yung ating vegetable. Yung okra, tanggalin lang natin yung ulo. Yung dulo na part ito. At yung buntot pala. Yung dulo-dulo. Pwede ding gawing ganyan. Slice natin half.
eggplant, kailangan natin ng tubig, ng water. Kasi bababad natin siya sa water para hindi siya mangitim. Depende na sa inyo kung paano nyo i-slice yung gulay. Ganito na lang. Pa-round siya. Tapos ibabad natin sa tubig para hindi siya mag-dark. Ayan, set aside. Yung ating green pepper, tanggalan natin ng konti sa dulo. Ayan, ready na yung gulay. Tapos yung ating hipon, yung ating kangkong. Lagyan natin ng patis, fish sauce. And then black pepper. Lagay na natin yung kangkong. Ang bango. Nakakagutom. Ayan. Taste natin.
Lagyan pa natin ang patis. Black pepper. Sarap. Ayan. Ito na yung ating sinigang na hipon. Ayan, mag-sandoke na ng kanin at ready na tayong kumain.